kung tubig rin mo din. Dahil magputol na. Ha, lumiyag. Lumiyag pagkaon na eh. Sandy hikay. Hikay si Padre. Sige, mingaw ka nito eh. Kasi malupa talaga. Nagsikir ka ka. Pagsulti diha, I'm doing Calibration of my compass. This is the steps. Basis. Pag tumunog na, the drone will create a sound, so you're good to go. Lumat tayo lagi. Pero okay na, nag-record mo na. Nag-record din sa way yung kita tao. Oo, naroon siya. Pisliton sa din para makita. If dito na niyo mo, mabalik pero mamatay mo post. Oo. Okay, good na ta. Mission success. Okay. Okay, ready to flight. Try the try the pilot mode. Okay. Nag-video pa rin? Kini, nawagtang man. Oh. Arita sila oh. This is the drone. White drone. It's flying high right now. We're on the field. Dito na tayo eh. Kang mukhang nga sa gasimbo na nino. Bright yun. Oyot, yeah. Atong padulumon nga to. Paibabaw mo oras ko to eh. Hindi, nasiting na ako. Paas pa na siya. Pari ako ng padunga to. Ano na to? Sigir ko uro mo. Wow, ano. Oh, pero to. Oh, kita ko sa camera, oh. Bye! Ano ka na? Kita ko. Isuga hangin rin. Kusog mo dag hangin. Table ka siya, oh. Siya dyan. Video. Ito pala, oh. Ito, nag-record na. Nag-record na? Nag-record niya siya. Oh, say hi, hi. Hello, I'm here. Kang buang nga niyo damay. May aeroplano. Aga bright na lagi mo ane. Oh, ay mo ganinipot. Tuwa ka man at bangar rin sa panog.
Ikaw. Paano drag yung himo ni Prabuyag lang. Oh. Parang pindong magsawa. Katawang magsawa. Di na hot sa. Kaya natin. Bungkag. Light. Stop. Landing. Landing. Landing ko hangin na ba? Oh, landing. Tabo. Good. Kang buhagan ni tumpa man. Return dito na eh. Ha? Return siya pa. Ano? Di, return home. Kung return home sa akong napindot, may saka. Like mo return home siya, safety ko, taas siya. Balik siya para kung naiing kaso na yung mga talaga ng trees. Hindi siya mabangga kay taas mo siya sa takahoy. Ato siya kinatasan. 3 minutes recording, 3 minutes. Take off. Okay. Record. Okay na. Hello. So there, we're on Legacy Park right We now. are live. now We're in live. Legacy Park live. I'm trying my Breeze. Record. Okay, start recording now. Look at that.